So, hello guys! What's up? And welcome back to my YouTube channel! Andito na naman tayo para sa panibago na namang video! Yay! Ayan, dapat masaya tayo dahil dumating na ang aming Google AdSense pin! Ayan, nakakalokap! Ay, sumalabahan pa kapag naman dyan! Ayan, sobrang saya ko kasi parang diba after all this time, ngayon dumating na siya! Ayan, thank you! Kailangan magpasalamat tayo dun sa isang video na nag-trending sa atin. Diba nakakaloka? Ang laking tulong nun. Ang hirap kasi talaga guys mag-YouTube. Talagang sobrang hirap. Parang from the scratch ka talaga nag-start. Ganun kami ni Victor. Dun kami nag-start. Para ano ba yung una nating i-vlog? Yun yung parang pinakaisipin mo. Kasi magiging content creator ka. Ano yung unang iisipin mo mag-vlog? Ano yung gagawin mo? Yun yung pinag-iisipan namin. As in, dumating kami sa point na, okay, sige, vlog tayo. As in, talaga, ang hirap. Ano, yung unang vlog namin, dapat yun yung about sa Buki na magde-date kami. Kaso, naging epic fail. Talagang nagkakapikunan kami kasi nahihiya kami, ganun. Hanggang sa ma-overcome mo na yun. Pero hanggang ngayon, parang nahihiya pa rin kami kapag masyadong maraming crowd. Parang, baka kasi, alam mo yun, iniisip sa yung weirdo nito. Parang ganun, parang, ano ba ito, papansin ba to? Alam mo yun, ayoko lang kasing ma-judge ng mga tao na ganun. Kaso kasi, alam mo yun, gusto mo na magandang content, magandang video ko. So, kailangan talaga ibibigay mo yung best mo. So, ayan, hanggang sa nag-camp up na kami ng mga iba't ibang idea, hanggang sa dadating din talaga sa point na, ano, yung parang maglalaylo kayo sa, ano, sa pag-vlog. Parang darating yung sa point na, aanuhin ka na, parang uusigin ka na, ano bang mararating mo dyan? Wala ka naman, hindi ka naman sisikat, parang ganun. Pero kasi, alam mo yan, hanggat nandyan yung kahit isang susuporta lang para sa'yo. Dalawa, tatlo, bilang lang sa kamay, at least meron kang napapasaya. At least meron kang nabibigyan ng mga salita, alam mo yun, na dahil sa'yo, nagiging masaya sila, nagiging positive vibe sila, okay lang yun. Kahit isa, dalawa, tatlo, lima, 10, okay lang yun. At least, andyan kayo. Yung mga nagko-comment sa mga videos namin, ayan, shout out sa inyo. Ayan, thank you sa mga support nyo. Ayan, kaya andito na tayo eh. Ayan, diba? Ang hirap mag-YouTube. In the first place kasi, yung 1,000 na subscribers, noon, paano ba namin na-achieve yun? Talagang kailangan ipapakalat mo yung, ano, yung YouTube account mo. Tapos, ito yung pinakamahirap talaga, yung 4,000 na watch hours. As in talaga, everyday kami ni Victor, nagsisisi kami, parang, bakit hindi tayo noon nag-vlog? Mas marami yung ginagawa natin noon kesa ngayon na nag-graduate na ako, tapos siya nag-aaral. Siyempre, ang hirap pagsabayin nun kasi minsan may school siya or nag-OJT siya. Tapos ako naman, minsan gusto ko mag-vlog kasi kailangan kasama ko siya. Ganon, ganong factor, ganong level. Kaya ang hirap talaga na aabutin mo yung 4,000 watch hours. Kaya nung sumikat yung vlog namin about sa Cartimar, as in, parang dati pa lang sinasabi ko na, hala mahal, dapat meron tayong isang video na aabot ng as in 100,000 yung ano, yung views, ganun. Tapos, Shems, talagang ano siya, umabot ng, ngayon alam ko 100,000 na siya eh. Diba? Talagang, siguro informative yung informative yung video na yun. Diba? Tapos yung mga, tapos hanggang sa, hindi ko na alam kung ano yung vlog namin na yan. Dumating sa mga kalokohan, sa mga tungkol sa, alam mo, ang dami pa namin gustong i-vlog. Yun nga, talaga hindi namin alam kung paano execute, hindi namin alam paano sisimulan. So, ayan, andito na tayo sa, siguro, pang ilang anong level na ba tayo, diba? Andun na tayo sa ano eh, andun na tayo sa, malapit na tayo eh, mahal, diba? Ayan, so nagpapasalamat din ako, of course, kay Victor. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko naman ito magagawa. Kaya makikita nyo sa mga vlogs ko, yung Omega prank, hindi ko talaga yun magawa, pero as in, super gusto ko siyang gawin. So, siya na lang yung gumawa, parang alam mo yun, siya yung nagko-cover up ng mga vlogs ko kapag hindi ko kaya, ganon. Tapos, yung mga iba na talagang gagastos ka sa vlogs eh. Talagang, kasi kung gusto mo may ma-review na pagkain or what, syempre, para ano yun eh, makakatulong ka din kasi sa mga viewers mo. Para, para maengganyo sila na kainin to, like that. So, ayan, andito na tayo. So, pag-usapan naman natin yung sa Google AdSense. So, yun guys, pag-uusapan naman natin ngayon yung Google AdSense pin. So, kung paano ba namin to nakuha. So, yung 4,000 watch hours, na-achieve na namin siya by October. Tapos, after 3 days, na-approve na kami ni YouTube para sa monetization. So, yun. Yun yung makikita mo nun eh, dun sa analytics. So, yun na nga. After mo na dun sa monetization ni YouTube, dun kayo na pupunta sa next requirement nila, which is yung $10 requirement nila. So, para yun, ma-generate mo yung PIN ng AdSense mo. So, after mag-generate ni AdSense ng PIN, so, 2 months na wala pa. Ang tagal lang may nag-antay. As in, patience to virtue talaga ng bonggang-bongga doon, mga sis. So, ayun, nag-research si Victor about dun kasi syempre nga siya yung sa ano ko, analytics team ko. Siya yung tiga-handle ng account ko. So, ayun, nag-send si Victor ng feedback. Yun yung ginawa niya. Nag-send siya kay Google AdSense ng feedback na stating na na-achieve na namin yung mga requirement nila pero wala pa din yung aming PIN. Nakakalurky. Kaya nag-antay kami doon ng mga for almost 2 months. Ganyan katagal. So, yun nga, after ipasa ni Victor yung feedback kay Google AdSense, as in the day after na nag-send siya, is nakatanggap agad kami ng Google AdSense PIN. So, ayun na nga, ito na nga ang pinakahinahantay ng bawat YouTube starter, diba? Ito yung pinakahinahantay nila kasi dito kailangan mo yung PIN. Ito yung importante. As in, ito yung trinabaho mo ng ilang taon. Diba? Bongga! So, yung mga aspiring na vloggers dyan, you know, hindi naman ako sikat, actually, diba? Parang sino ba naman ako? Ilan lang naman yung mga friends ko na nanonood sa akin dyan. Pero, diba, yung mga aspiring na YouTuber, yung mga gustong mag-vlog, parang mag-vlog kayo para sa inyo, para sa sarili nyong kasiyahan. Para yung vibes nyo, masishare nyo siya sa iba. Para makakabigay kayo ng mga good vibes dyan. Tapos, diba, parang magiging memories nyo kasi to. Parang hindi siya matatanggal eh. Andito na to. Andito na siya sa social media na kahit anong gawin mo, ikaw lang makakapagtanggal nun. Parang you cherish the moment habang nagva-vlog kayo. Parang ang dami nyo natututunan, ang dami nyo na-execute, ang dami nyo natutuklasan ng mga bagay-bagay sa sarili nyo. So, ayan guys, hanggang dito na lang tong video na to and sana nakatulong kami sa inyo. And guys, huwag nyo kaming iiwan sa mga future vlogs namin. Ayan. So, hanggang dito na lang to. Suportahan nyo sana kami. Ayan. Wag nyo kalimutan mag-subscribe and mag-like sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang. In 5, 4, 3, 2, ta-da!